So nag-umpisa na nga ang day 2 ng Lakers training camp. At syempre lahat ng player ay nandyan. Hindi katulad nun sa Houston Rockets na itong si James Harden ay wala pa rin sa training camp. Day 2 na nga. At nakita nga siya sa mga club. At nagpa-party nga siya doon. So hindi natin alam kung anong dahilan ni Harden. Kung ayaw niya na ba talaga maglaro para sa Houston Rockets. Pero hindi natin alam. Siya lang ang nakakasagot niyan. Pero anyways, ito ang Los Angeles Lakers ay malapit nang magbalik sa paglalaro sa NBA at kasama ang mga bago nilang teammates. So sa December 11 nga, December 12 yan sa atin, ay maglalaro na sila. Kalaban nila ang Los Angeles Clippers. At pati na rin sa December 13 at 14 naman sa atin, Clippers pa din ang kalaban nila. Tapos December 16 and 18, ang kalaban nila ay Phoenix Suns para sa kanilang pre-season. So 4 na laro ang kanilang lalaroin. Tapos para naman sa kanilang regular season ay ito ang unang 10 mga team na kanilang mga kalaban. Unang-una ang Clippers, ang Mavericks, ang Timberwolves, ang Portland, Spurs, tapos Spurs, back-to-back na Spurs, tapos back-to-back na Memphis, tapos Spurs ulit, tapos Chicago Bulls. So yun ang 10 games na unang lalaroin ng Lakers. Para sa full schedule nila, nasa link down below kung gusto niyo makita. So ito nga ang post-training camp interview ni LeBron James. Panoorin nyo. Physically, you know, that's gonna, I mean, right now I'm sore as hell every day 2 of training camp. So, that's been my whole career, pretty much except probably like year 1 and year 2 when I was 18 and 19. I'm super sore, but nothing, I don't have anything that's stopping me from being on the floor, doing 5-on-5, doing 4-on-4, doing any drills, things of that nature. So, good in that sense, and then from mentally, I'm great. I mean, I'm healthy. My family's healthy. You know, I'm great mentally. So I'm in a really good place in my life. So